Iginiit ni Vice President Sara Duterte na banta sa national security ang korupsyon sa flood control projects. Sa inilabas niyang video para sa Earth Day, binigyan din niya ang malaking pinsalang iniwan ng mga nagdaang bagyo. Ibinida niya rin ang mga proyektong inilunsad niya tulad ng pagtatanim ng mga puno para maiwasan ang baha. Kasabay niyan, meron pa siyang pasaring tungkol sa flood control scandal. Kapag ang bilyong-bilyong inilaan para sa flood control ay ninanakaw o sinasayang, hindi lang natin binibigo ang kalikasan. Ipinagkakanulo natin ang ating sariling mamamayan. Ang korupsyon ng ating climate infrastructure ay isang tuwirang banta sa ating national security. Mga kapatid, Cheryl Cosing po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.